Hello mga boss. Ang ayusin naman natin ngayon ay isang spin dry. Kung titingnan nyo, ang brand nito, ayan, sharp. 9.5 kg. So, bali, ang problema pala nitong spin dry na to mga boss, base sa nagpapaayos ayaw daw umikot. Sa madaling salita, umuugong lang. Isa pa pala mga boss, base sa nagpapaayos meron na daw tumingin dito sa dryer na to so nakita niya meron daw pinutol dito sa loob nitong spin dry na wire so hindi na natin itatry ito mga boss para sigurado na lang tayo hindi kasi natin alam kung ano yung pinutol niya pero mamaya malalaman din natin yan so yan bali yung ituturo ko sa inyo ngayon mga boss kung paano mag troubleshoot ng sira or problema dito sa mga spin dry pero bago yan kung bago ka pa dito sa channel na to, huwag mo sanang kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin yung bell icon para sa susunod na mga video upload natin, manotify kayo. So, bubuksan na natin to. Kung papansinin nyo pala, wala na yung kanyang screw. Ayan. So, tatanggalin ko na lang tong kanyang cover. Ayan mga boss, kung titignan nyo, yung kanyang mga wire, kalat, ayan o. Oh. So, tignan natin mga boss, kung ano yung pinutol dito, yung unang gumawa dito. Kung papansinin niyo yung kanyang kapasitor, ayan. So, ito yung sinasabi ng mayare yung pinutol nila, ayan. So, nakadugtong yung kapasitor na yan, dito sa wire na kulay violet, ayan at itong kulay gray. So buti na lang mga boss, hindi na natin tindry itong dryer na itry pa na paanda rin. Kung hindi, kung okay pa yung motor nitong dryer na to, posible, lalong masisira yung motor. Sa tingin ko mga boss, yung unang tumingin dito, inisip niya ang problema yung kapasitor. Kasi bali ang problema nitong spin dry na to, umugong lang. So hanggang sa naisip niya na palitan tong kapasitor nung pinalitan niya siguro ng kapasitor hindi pa rin umikot tong motor siguro ganun pa rin umugong pa rin hanggang siguro sa ayan hindi na lang tinuloy kung technician talaga yung unang tumingin dito mga boss posible maayos niya tong dryer na to siguro yung tumingin dito baka baguan pa lang kaya siguro hindi na tinuloy ngayon mga boss, iti-check ko muna yung kanyang motor. Bale, ayan yung kanyang motor. Kung titingnan natin, nangalawang na rin yung kanyang motor. Ngayon mga boss, ikot ko tong kanyang motor. Kung titingnan nyo, umiikot naman. Malambot naman yung kanyang ikot. So kapag ganyan mga boss, kapag ginikot natin yung motor sa kamay natin, umiikot naman. Ibig sabihin, posibleng okay pa yung busing nitong motor at shafting. So, posibleng may problema nga kung gano'n, iisipin natin, kapasitor. Tama naman yung unang tumingin dito, iniisip niya, kapasitor. Kaso, nung pinalitan niya yung kapasitor, mukhang hindi pa rin umandar hanggang sa hindi na lang tinuloy. Ngayon mga boss, napansin nyo, dahil umikot naman yung kanyang motor, malambot naman, napansin nyo, inikot ko sa kamay ko. Kapag ganyan mga boss, nakita nyo, limbawang malambot naman yung ikot ng kanyang motor at nagpalit na rin tayo ng kapasitor halimbawa so ibig sabihin wala nang ibang daylan or sira pa dito kung hindi yung kanyang motor or yung mismo winding pero ganun paman man mga boss malalaman natin yan kung talagang motor ba yung problema nitong spin dry na to kung titignan nyo yung dalawang wire na yan, yung kulay violet at itong kulay gray. So, dyan nakakonect tong kapasitor na yan. Ayan. Isa pa pala, itong kapasitor na ito mo, boss, parang hindi ito yung original na kapasitor nitong spin dry. Kung titignan nyo kasi itong kapasitor, apat yung kanyang wire. Ayan. So, itong mga kapasitor na to ginagamit to sa mga double tab na washing machine. Panigurado mga boss, yung kapasitor na ginamit dito, hindi na yan yung kanyang original. So, pinagpalitan na rin yan. Ngayon mga boss, bale ayan yung kanyang motor, yung awak kong wire na kulay violet, bale papunta yan sa motor, at itong kulay gray, papunta rin yan sa motor. Ayan. Ang gagawin natin mga boss, para malaman natin kung motor na nga ba yung problema nitong spin dry na to, So, yung kulay gray na wire na yan at kulay violet, iti-check natin yan gamit yung tester. Iti-check natin kung meron ba tayong magkuwang continuity o resistance sa dalawang wire na yan. Ngayon mga boss, in case na wala tayong nakuhang resistance or continuity sa dalawang wire na yan gamit ng tester, ibig sabihin 101% ang problema nitong spin dryer na to yung kanyang mismong motor. So, i-check natin. Ayan yung aking gagamitin na tester. So, kahit anong set dyan, pwede. Pwede times 1, times 10, 1K, 100K. Depende na lang sa inyo, mga boss, kung saan nyo isi-set. So, ako, isi-set ko yung aking tester sa times 10. So, ulitin ko lang, mga boss. Kapag tinest natin yung dalawang wire na yan, meron tayong nakuwang resistance. Sa limbawa, meron tayong nakuwang continuity. Ibig sabihin, yung motor, posibleng okay pa. Ngayon, in case wala tayong nakuwang continuity, ibig sabihin, sira na yung motor. So, ganun yon. So, i-check natin. Ayan mga boss, so i-check na natin. Sa mga beginner dyan, yung dalawang test probe natin mga boss, kahit magkabaligtad dyan sa pag-test natin sa dalawang wire na yan, okay lang. Kasi ang kinukuha lang naman natin dito ay continuity. So, i-check natin na yan. Kung titignan nyo, wala tayong nakuwang resistance dito sa ating tester. So, meron lang konting palo dahil sa atin lang yan. Dahil inawak ko itong dalawang terminal nitong test probe. Dapat mga boss, ganyan yung makuha natin resistance dito sa ating tester. Pag nag-test point tayo sa dalawang wire. Kaso, hindi. Ayan. Ayan mga boss, wala talaga tayong mag-uwang resistance. Ayan oh. So dahil dyan, bali ang problema nitong spin dryer na to mga boss, yung kanyang motor. 100% motor yung problema. So kahit isang sako pa yung kapasitor natin na ipalit dito, hindi pa rin under tong dryer. Kasi nga problema yung mismong motor. So, ngayon alam na natin yung problema dito sa spin drive na to mo, boss. So, ito nga yung naging problema, yung kanyang mismong motor. So, bali, vale, ang gagawin ko ngayon, itatanong ko muna sa mayari dito sa spin drive na to mo, boss, kung ipapatuloy pa ba na ipayos. Kasi, mo, boss, medyo may alaga tong mga motor. So, mas better na tanongin na muna natin bago tayo mag-repair or magpalit. So, itatanong ko na muna, mo, boss. A few moments later. Ayan mga boss, so pinapatuloy. Ngayon, tatanggalin na natin tong kanyang motor. Kung titignan nyo, bale yan yung kanyang motor. So, unang gagawin natin dito para matanggal natin yung kanyang motor, kung titignan nyo, meron siyang dalawang tornilyo. Ayan, kung titignan nyo, isa dito sa itaas, isa sa ibaba. So, bali, ang tatanggalin natin dito sa dalawang tornilyo na yan, oh boss, yung nasa itaas. So, ipapakita ko. Ayan. So, yan bali yung tatanggalin natin. Ang size ng tornilyo na yan ay size 8. So, gagamit tayo ng tirens, ayan, para matanggal natin yan. Mas better kung yan yung gagamitin natin. Pagdating sa pagtanggal ng mga tornilyo, dito sa mga motor. Ayan. So, tatanggalin ko lang. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bale natanggal ko na yung tornilyo. So, hindi ko na pala binidyoan yung pagtanggal kasi nahihirapan akong bidyoan dahil awak ko tong cellphone. Bale, ito pala yung kanyang tornilyo. Ayan. Ngayon mga boss, sunod na gagawin natin after natin matanggal tong tornilyo. So, tatanggalin naman natin ngayon itong mga tornilyo dito sa body nitong spin dry. Ayan, kung titingnan niyo yung mga tornilyo na yan, so tatanggalin natin yan. Paikot yan mga boss, yung mga tornilyo na yan, paikot yan dito sa body nitong spin dry. Para mapag-iwalay natin tong body nitong spin dry para matanggal natin tong motor. So, ganun ba lang yung gagawin natin mga boss. So, bago pala natin tanggalin yung mga tornilyo dito sa body nitong spin, itong nakikita yung wear na yan na alambre para sa brake yan nitong kanyang motor so titignan nyo bali nakatali na yung kanyang brake so puputulin na natin yan ganun naman din na nakatali na yung kanyang brake so puputulin na natin yan so kung wala ko ng pamputol ayan mga boss so puputulin ko na to itong para sa brake nitong kanyang motor ganun din naman na magpapalit na rin tayo ng bagong motor. Ayan. Ayan mga boss, kung titignan nyo, pinutol ko na itong para sa kanyang brake dito sa motor. Ngayon, sunod naman na ikakat natin itong wear nitong kanyang motor. Ayan, yung tatlong wear na yan, ikakat na rin natin yan. Ayan mga boss, so i-cut ko na tong wire nitong kanyang motor. After natin ma yan mga boss, so pwede na natin tanggalin yung mga tornillo dito sa body nitong spin. So kailangan natin i-cut yan kapag magpapalit tayo ng motor. Ngayon, balik tayo dito. Tatanggalin na natin yung mga tornillo dito sa body nitong spin. Ayan mga boss, so tatanggalin ko na yung mga tornilyo dito sa body nitong spin. Para yun na nga, may labas na natin yung kanyang motor. So tatanggalin ko lang yan. Paikot yan mga boss. Lahat ng mga tornilyo paikot dito sa body nitong spin, tatanggalin natin. So hindi ko na ipapagita pa yung pagtanggal lahat dito mga boss. Para yun na nga, mapadali na lang tong ating video. Paikot yan mga boss, pati dito sa side. So, ipo-forward ko na. Kung titignan nyo mga boss na yan, napag-iwalay ko na yung katawan nitong spin dry. Bale, nailabas ko na yung kanyang motor. So, bago tayo magpalit ng motor mga boss, magbibigay lang ako ng tip sa mga beginner dyan. So, bago tayo magpalit ng motor dito sa mga spin dry, i-check na muna natin mabuti itong kanyang rubber belo yung bilog na yan mo boss yan yung tinatawag na rubber belo i-check natin mabuti yan kung wala bang butas or punet kasi in case na limbawa may punet yan hindi natin napalitan nagpalit lang tayo ng motor so posible masisira din yung motor na bagong ilalagay natin dito sa spin dry kasi nga punit yung rubber belo So, mababasa yung motor sa madaling salita in case na mayroong punit yan or butas. Pero base dito sa rubber belo nitong spindry na to, mukhang okay pa naman yung kanyang rubber belo. Ayan, kung titignan nyo, wala naman siyang punet or butas. So, pwede pa naman yan. Hindi na natin kailangan pang magpalit ng rubber belo dahil okay pa tong kanyang rubber belo. So, sana mga boss, tandaan nyo yan, kayong mga beginner. Ngayon, So, dahil okay naman tong kanya rubber belo, ayan. So, pupwede na tayo magpalit ng bagong motor dahil okay naman yung kanyang rubber belo. sa so, tandaan nyo mo mga boss, tawag dyan rubber belo dun sa kulay itim na bilog. So, tatanggalin ko lang tong mismong motor dito sa body nitong spin dry para yun na nga makabili na tayo. So, tatanggalin ko lang. Pagtanggal pala dito mga boss, meron lang tatlong tornilyo yan. Ayan. Tatlo yan. So, tatanggalin lang natin yan. Makukuha na natin tong kanyang motor. So, tatanggalin ko lang. Ayan. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bale natanggal ko na yung tatlong tornilyo. Bale, yan yung mga tornilyo nya. Ngayon, pwede na natin tanggalin tong kanyang motor dito sa body nitong spin. Kung titignan nyo, bale na yung spring nitong kanyang motor. Ayan, yung talong nakatayo na yan. So, yan yung kanyang spring nitong kanyang motor. So, bale ang bibilin lang natin dito yung mismo motor. So, ipapost ko na muna mga boss. Bibili lang ako ng bagong motor. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bale nakabili na ako ng bagong motor. Bale ito yung bagong motor kung titignan nyo pala, yung binili kong bagong motor ay 5UF. Ngayon mga boss, yung dating motor naman niya itong sira. Ang microparad naman nito ay 2UF. So tignan nyo mga boss. So nakita nyo mga boss, magkaiba yung kanilang mga microparad. So, yung bagong motor na to, ang microparad niya ay nasa 5 microfarad, 5 UF. So, yung sira naman ay nasa 2 UF lang. So, dahil dyan mga boss, dahil magkaiba yung kanilang UF na microparad, kailangan na rin natin na bagong kapasitor. So, yung dating kapasitor na nakalagay dito sa spin dry, hindi na natin magagamit yon kasi nga yung motor na binili natin ay nasa 5 UF so itong luma nya nasa 2 UF lang so kailangan pag ilalagay natin itong bagong motor na to dito sa spin dry kailangan yung ilalagay natin na capacitor ay 5 UF so pwede rin naman yung 4 UF mga boss pero mas maganda kung 5 UF ngayon mga boss itong nakikita yung hinawakan ko yung bilog na yan tawag dyan pagkalam ko pulley coupling So tatanggalin natin yan mga boss, tapos after natin matanggal yan, ilalagay natin dun sa bagong motor. So tatanggalin ko lang. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bala natanggal ko na itong kanyang pulley. balay itong lumang motor na to, mapupunta na lang itong mga boss sa kalakal. Ngayon mga boss, itong pulley na tinanggal natin sa lumang motor, ilalagay natin dito sa bagong motor. Pero bago yan mga boss, bago natin ilagay itong puli na to dito sa bagong motor, meron muna akong ilalagay dito sa bagong motor. So kukunin ko lang mga boss. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bale ito yung ilalagay ko. Kung titignan nyo, isa lang itong rinolium. So ginupitan ko lang, tapos nilagyan ko ng butas sa gitna. So bale ilalagay natin yan dito sa mismong motor. Ayan. So, ang purpose nito mga boss, para in case darating yung araw, magkakaroon ng problema yung kanyang rubber belo, hindi basta-basta mababasa yung kanyang motor. So, yun lang naman yung purpose natin dito para kahit papano, safe tong bagong motor na ilalagay natin dito sa spin dry. So, meron naman mga butas yan mga boss, ayan, para matornilyo natin tong phenolium na to dito sa mismong motor. Bale ito yung mga tornilyo na gagamitin ko. So ilalagay ko lang mga boss, ipipix ko lang to, ipopost ko na muna. So kung titignan nyo, ayan mga boss, naipix ko na to, ayan. So hindi naman magiinit yung kanyang motor kasi marami naman butas yung kanyang motor. So malayong mag-overheat naman yan. Ngayon na ko na to mga boss. So ilalagay ko na rin yung kanyang pulley. So ilalagay ko lang. Ayan mga boss kung titignan nyo. Bale na ilagay ko na rin yung kanyang pulley dito sa mismong motor. May pit na rin yan mga boss. Yung kanyang tornilyo. Ngayon okay na to. Kompleto na. So pwede na natin ilagay dun sa body nitong spin. So ilalagay na rin natin tong motor mga boss. Para yun na nga matapos na natin to. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bale na ko na yung kanyang motor dito sa body nitong spin. Ayan, na yun na rin. Ngayon, sunod na gagawin natin, i-wiring na rin natin to. Ayan. So, unang itatap natin dito mga boss, yung kulay blue na wire. So, itatap natin yung kulay blue na wire dito sa kanyang line 1 dito sa power cord. Ayan mga boss, kung titignan nyo, naitap ko na yung kulay blue na wire galing dito sa motor. Papunta yan mga boss dito sa power cord. Ngayon, sunod, itong dalawang wire na yan, yung kulay red and black. Itatap naman natin yan mga boss. dito sa kulay violet na wire. So, yung kulay violet na wire na yan, galing yan sa timer. So, i-connect ko lang mga boss. Kung titignan nyo, ayan mga boss, na-connect ko na yung red wire dito sa violet wire. So, yung violet wire na yan mga boss, papunta yan sa timer. Ngayon mga boss, itong kulay black na wire na yan, ang itatap naman natin dyan, yung kapasitor yung red wire at black wire na hawak ko so dyan natin itatap itong kapasitor ayan so itong kapasitor na ito mga boss ang value nito ay 5 uf so magka match lang ng motor 5 uf yung motor 5 uf din yung ilalagay kong kapasitor so ang paglagay naman dito kahit magkabaliktad yung paglagay natin o pagtap natin dito sa wire na kulay red at black walang problema kasi itong mga kapasitor na to wala naman polarity. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bali na-tap na itong kapasitor. Ngayon na-tap na natin lahat yung mga wiring. So, ititest natin to, Tignan natin kung under ba itong kanyang motor. So, itry na natin mga boss, tignan natin kung under ba yung kanyang motor. Kung tama ba yung wiring na ginawa ko. Ayan mga boss, kung titignan nyo, hindi ko na muna tinip yung mga wire so testing ko muna tignan ko muna kung andar ah, ba tong kanyang motor so i-try ko muna mga boss so i-try ko na mga boss ayan, Bale, inikot ko na pala yung kanyang timer naka switch on na yung kanyang timer mga boss ayan, kung titignan nyo so gumana yung kanyang motor meaning tama yung wiring na ginawa ko ayan So, malakas yung kanyang ikot, meaning, malakas din yung kapasitor. Ngayon mga boss, pwede ko nang i to dahil gumana na rin yung kanyang motor. After kung may tape, ipipix ko na to mga boss. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bale na buo ko na tong spin dry. Hindi ko na pala pinakita pa yung pagbuo dito mga boss. Kasi nga, medyo maba na tong aking video. Panigurado, alam niyo naman din yan kung paano buuin to kaya hindi ko na pinakita pa yung pagbuo dito so ito pa lang na to mga boss bale napaka importante ito in case itong rubber bellow na to mga boss mapunit siya or magkabutas hindi basta basta mababasa tong motor dahil dito sa renolium na to ayan so yan bale ang purpose nyan So, sa mga magpapalit ng motor dyan, sa mga tatay, kuya, So, lagyan nyo lang ganyan mga boss para safe yung motor. Ngayon mga boss, ipipix ko na rin tong kanyang wire. Ayusin ko na para yun na nga. May sarap ko na tong spin dry at may test ng sa pambeses. So, ayusin ko lang tong kanyang mga wiring. Ayan mga boss, kung titignan nyo, bale naayos ko na yung kanyang mga wiring. Ayan, naipiesto ko na ng maayos. Ayan siya. So, isasara ko na ito mga boss para matesting na natin na mayroon siyang drum. So, isasara ko lang. Ayan mga boss, kung titignan nyo, tapos ko nang may tong spin dry. So, itetest na lang natin bago natin pakuha. So, itatry ko muna lang isa pambeses beses mga boss. Tingnan natin kung mabilis ba yung kanyang ikot na mayroon siyang drum. Ayan, bale ito yung kanyang power cord. Timer natin. Ayan. Kung titignan nyo mga boss, kagad umikot tong kanyang drum. So, buksan ko para tignan natin kung malakas ba yung kanyang ikot. Ayan o. Oh. Kung titignan nyo, malakas yung kanyang ikot. So, okay na to mga boss. Ayan. Lilinisin ko na lang to para yun na nga mapakuha una. So, sana kayong mga beginner dyan, tatay, kuya, sana kahit papano dito sa video na to meron kayong natutunan. At kung meron man, huwag yun naman sanang kalimutan i-like tong ating video. At sa mga bago naman dito sa ating channel, huwag yung sanang kalimutan mag-subscribe at pakipindot na rin yung bell icon para sa susunod na mga video na upload natin, manotify kayo. Maraming salamat